magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa ating lahat. Dito po ulit tayo ngayon sa aking premiere. Meron lang po akong binili. At, i-unbox, ayun. Pero, syempre, maraming salamat po sa sponsor. Sana all may sponsor. Ayun, maraming salamat po sa sponsor kung meron man. O, galing man sa aking bulsa. Charot! Ayun. Unboxing ko lang po ang binili ko. Ano ba ito po yung binili ko? Bumili ako ng selfie stick, ayan. Selfie stick, ayun. Siyempre, unboxing ko lang siya. Para may content, di ba? Ayun, ganda po ang ayun, kung paano ba siyang gamitin, ayun. Po, may instruction siya, selfie stick. How to use switch and off, dial the key up to turn on the power. Doon. Tapos meron siyang wireless pairing. The indicator light flashes quickly for us to enter the 4 seconds to enter the pairing state. The pairing state. Meron siyang Bluetooth. Ayun, Bluetooth. Ayun. Tapos, pag may Bluetooth, pag-aralan ko pa rin siya. Pag-aralan pa rin siya. Diba? Ayun. Tapos ayun, di ba ganun? Ganun lang naman. Madalian lang tong ayun. Para pag nag-day off kami, nag-day off ako, meron akong gamitin at itatayo. Ayun. Kung may gagana man ang kanyang Bluetooth, ayun. Ayun. Ayun siya. Ito lang. Telephone, no. Ayun, di ba? Oh. Mawawasak pa siya. Ayun. Tut! Nahulog. Iikpitan natin, syempre. Nahulog pa. Hindi niya mailak. May nawawalang, may nahulog na tornilyo. May nahulog siguro na Hanatin ko siya. Tapos, basta yun po. Ayun. Yung selfie stick ko lang. Tapos, syempre, ang ring light. Ayun. Nag-iisang ring light. Last ring light sa binilhan ko noon. Sunday. Ito po siya. RL. 14 inches. LED soft ring light. Ayun. Try po natin. Unboxing. Yun, syempre, ito ang may stand siya. May stand. Syempre, patawin muna natin. Bubuka ang bulaklak. Bubuka-buka. Ayan nga, ayan na. Dapat natin siyang yan, kapis na. Yan. Tapos, buksan po natin ang ring lights. Hello. Ayun po. Remote control. Remote control ay may battery. Ayun. Ring. Tapos, ayun siya. Ang cordon. Isa, dalawa, tatlo. Ayun. May tatlo. Ayun. May tatlo siya. Tingnan natin. Yun po siya. And then,
Product description, outer diaper, brightness, clockwise, meron siyang, ano ba tawag dito? siya, try ko lang siya, yan. Ano ba? Tapos, sasabit ba natin? Sasabit ba natin? Susot ba rito? Ayun. Susot ko natin. Ano ba siya? Pigpitan natin. Ayan. Ayan po. Laban natin yan. Tapos, paano ba siya? May tatlong lagayan ng cellphone. Nahulog pa. Ayun, hello. Tapos, meron po siyang tatlong ganito na pwedeng lagayan ng cellphone. Fix po natin. Ayun, na-fix ko na siya kanina, yung isa. Tapos, ayan po. Ayan. Tapos, meron pa siya. Ayun. Ito yung pang-lock niya. Na-fix ko na isa. So, try ko kung ikot natin dito. Ayun. Isa. Tapos ito, oh. Ito natin. Ayan. Ayun. Ay. O, diba? Tingko. Ano siya? Ayan. Ayan. Meron na siyang panlagay ng cellphone. Tapos, ito po meron po siyang try natin. Ilaw. Ganda sana kung gabi, no? Hello. Ayun. Nailagay ko na po yung ano niya, cordon. Saksakan niya. Ngayon, try natin. Kung iilaw ba. Toot! Ayun! Gumana, may ilaw. Tapos meron siyang ano dito. Yung pang-adjust ng ilaw. Oh. Ayun. Yung katamtaman lang. Yung madilim, yung ayos lang. Kung gusto mong maliwanag, ayun. Gusto ng madilim, ayun. Pag-adjust, diba? Ayun siya. Oh. Ayun. Tapos, ayan. Tingnan nga natin. Ayun. Dumiolin na siya. Tapos, lalagay natin ang cellphone. Ayun. May pang ilaw na kasi. May pang ilaw na sa aking pagmumukha. Charot. Lagi namang awit hago. Gusto lagi nakikita. Charot lang. Ang kapangitan.
ng bruha. Ayun. Try po natin lagay ang cellphone. Natin, hindi panlagay na siya. Ay, mahuhulog yata siya. Naka-live si ano. Si Los El Potente. Ito si El Potente. Ayun. At syempre, ayun pa. Naka-live sila. Live ko din, naka-on pa. Naglo-loading pa rin. Ayan, meron. Tapos, ayan, may lagay na aking cellphone. Tago na natin. Ayan. Diba? Yan lang po. Ang aking content for today. Ayun. At syempre, maraming salamat po sa lahat ng inyong mga suporta. Thank you so much everyone po. Sana po'y sana po'y wag kayong sasawa sumuporta sa aking YouTube channel. At maraming salamat po sa lahat ng nandyan na hindi nang iiwan. Ayun, kahit mag-iwan man, nandyan lang naka-BG. Ayun. Maraming salamat po sa lahat. Sana po'y pagpalain pa tayong lahat ng poong may kapal sa araw-araw. Bigyan po tayo ng lakas ng katawan sa araw-araw. At patnubayan sa araw-araw tayong lahat at ating buong pamilya. Basta at mag-iingat po ang lahat palagi at keep safe everyone. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Bye. If you ride with me, I gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. Goodbye everyone. Hanggang sa muli. Paalam.